Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. I'm Mary J. And for tonight's vlog, I am going to unbox another special thing here. Ang pagkakaiba lang vlog ngayon kasi during my unboxing, hindi ako usually nagpapakita sa video. But tonight, I'm going to show my face while doing the unboxing. So, if you want to see more of this vlog, please keep watching. So hello po, nandito na po tayo. So we will try to unbox na po. So before natin i-unbox tong Deco M5 pala. Ito po pala yung mga features niya dito. So in front ng Deco, may nakasulat na whole home mesh Wi-Fi unit. Fast, stable everywhere. It works as a router, Deco add-on unit. Makaka-add po tayo nito ng ibang Deco mesh, Wi-Fi dead zone killer at ideal pa for 1 to 2 bedrooms. So talaga maganda tong mesh kasi if yung modem nyo nasa first floor ng bahay nyo at saka hindi siya nakakarating sa taas, you can put it upstairs para ma-connect or ma-reach niya yung Wi-Fi niyo sa baba. So, it's so good talaga. Talagang walang dead spot sa bahay niyo. So, at saka dito sa likod ng box, makikita niyo yung pattern ng bahay. Sorry po sa ring light kasi makikita niyo talaga. So, ito yung pattern ng bahay kung saan nyo pwede ilagay yung PLDT Deco M5. So, ganyan. Yun yung setup. At saka sa gilid naman, yung mga laman ng box. What's in the box? So, of course, what's in the box? Nakasulat dito. First, yung Deco M5 unit. Yung Ethernet cable. Yung power adapter. At saka yung quick installation guide. Again guys, pwede po ito sa cellphone. So, I already downloaded an app for this so that it can connect to Deco M5 po. So, and then sa gilid naman, the same lang sa front. Yeah, yung nakasulat doon na 2,000 covers up to 2,000 square feet. So, ideal for 1 to 2 bedrooms. Talaga maganda itong Deco M5. Okay? So, mag-unboxing na tayo. So, guys, pupunitin ko na itong plastic. Ito. Ganyan. Hindi naman po siya hindi mo siya matagal punitin. Talagang madali lang siya. So, ganyan. Okay, so paano siya buksan? May siya, may opening siya sa side ito. So be careful lang po sa pag-open kasi hindi natin alam kung saan naka-position yung device, yung gadget. Okay. So yun yung pag-open, no? So tanggalin niyo lang yun. Tapos, sa loob, may box pa. So, kunin nyo po yan. Ito naman, ilagay nyo sa baba. Aska ito. Be careful din sa pagbukas. Tingnan nyo po kung saan siya nakaposisyon. Huwag po nyo ganito kasi kapag tinanggal nyo po ito, talagang huhulog yung PLDT M5. So, check nyo po kung position niya. So, ito po, nakahiga pala siya. So, dapat naka-open siya na ganyan. Ouch. Ito pala sa gilid. Ito punit. May ito. Ganyan. So,
So, pagbukas na, easy na po siya. So, ito na po yung M5, mesh M5. 1, 2, 3, go! Ito na po siya. So, wow! Ang ganda! Parang UFO. Ito na po siya. Tatanggalin po natin to. Wow! Tingnan po natin first. So, ito po siya under TP-Link. Then, sa ilalim, nandito po yung ano niya, yung model, yung power, at saan po siya galing. Ito, then may dalawang Ethernet cable at saka yung power button, power switch na dito. Then dito sa in the middle, ito po yung light niya. Wow, ang ganda. Okay, tapos natin tanggalin to. Wala na po siya, di ba? Pero meron po yan sa loob pa. Pero wala na po siya dito sa taas. Okay. Wow, ang gara ha. Parang rubberized talaga yung pagka lagay niya na mesh. Wow, ito na po yung mga yung installation guide na nasa box. Ito po yun. Then, ito. Tingnan na natin to. May siya, electric sign. So baka ito na yung ito pa yung switch niya. Yung parang charger. Parang, ganyan. Ito po. Tapos lagayin po natin sa loob. Tingnan pa po natin yung sa loob ng main box. At saka ito po. Empty naman po siya. But huwag po kayong magtataka. Nandyan po yan sa ilalim. Tumatago. Aha! Ito na po yung Ethernet cable ng PLDT mesh. Wow! Ganda din. Okay, so yun nga guys. Tapos na ako mag-unboxing, so babasahin ko na lang po siya later. Yung paano ma-install siya sa previous Deco mesh ko. So, hindi ko siya meron ako M5. Okay. Anyway, so yun lang po. So I will do another vlog. I will do another video how to install and use the Deco mesh sa app na nilagay nila dito. So salamat po sa pag-watch ng video nito at I hope you enjoyed watching. So kung bago pa kayo sa channel ko, please subscribe and hit po the notification bell down below para na po updated po kayo sa mga bagong YouTube videos ko dito sa YouTube. At saka paki-share na lang po sa lahat ng mga friends niyo, yung mga techie gadget friends, techie friends out there. At saka huwag kalimutan nga mag-comment din po at i-share para naman at i-like na din para naman mas maganahan pa akong mag-upload ng videos na ganito. So thank you so much guys. I hope you love my video and see you in my next vlog. Bye! Please don't forget to subscribe to my channel.